Pagkasali yan, 1,999. Nangyari na pala sa vlog na ito, couch hunting. Hindi nagkasya yung couch sa elevator kahit anong posisyon namin. Humihiga ako dyan sa side na yan. Dito naman si Daddy. Good morning, everyone! Ay, hindi naman na good morning. Good afternoon, everyone. Welcome back to another episode of our moving diaries. So today we are going to Ashley Furniture. Ang priority naming bilhin ngayon ay couch. So pupunta kaming Ashley just to look around. Hindi pa kami bibili for now kasi naayos pa namin yung budget namin. Kasi gusto namin, pag bibili kami ngayon ng furniture namin, yung talagang gusto na namin na couch na pang matagalan, yung kahit mahal siya, pero pang matagalan, tsaka comfortable ka talaga na, yung tipong kahit doon ka na matulog, ay comfortable ka. People might say na, ba't kayo bibili ng, wala pa naman kayong bahay. Guys, kailan pa ba kami magkakabahay? Kailan pa ba kami naman, ipipil naman namin yung comfort sa ganun? Yung isang very comfortable na couch namin dati, ay bigay lang yun sa amin, that was free. So hindi talaga kami bumibili ng mamahalin na couch yung nasa Midwest kami kasi nga eventually we know that we will move, pero for now dahil feeling naman namin ay hindi na kami mag-move into a different state kasi yung workplace ni Daddy dito na lang din naman, so hindi talaga kami lalayo na dito, so the move will be very very easy na during that time. And I told Daddy na as much as possible I don't want to move na, kaya nga yung kinuha naming apartment ngayon ay yung gusto na talaga namin. Kung sa Ilocano ang word doon is kakap-kap na kam, ganon, yung talagang gustong-gusto mo na siya, ganyan. We will go there to buy, just to look around. Tingin muna kami, kasi ayokong mag-credit card kami sa big purchase na ganon na, I mean, okay lang sa akin na mag-credit card kami, kasi talaga naman lahat ng purchase namin ay nasa credit card talaga, kasi nga sa points, ganon. Pero gusto ko, pag i-credit card kasi namin yon, by the end of the month, yung payment time is full na mabayaran namin. Ayoko kasi guys na meron talaga kaming balance sa credit card. Yun talaga yung iniwasan namin dahil ang credit card balance ay napakataas po ng interest. Kapag nagustuhan na talaga namin, eventually, medyo mag-ipon lang kami ng konti. Iwas lang talaga kami ngayon sa mga big purchase na hindi naka-budget para hindi tayo magkaroon ng utang kasi mahirap ang may utang. Masakit sa ulo yan. Ayoko yung hindi ka makatulog dahil sa utang. So, andito na kami sa Ashley and may nakausap na kami. Uy, parang maganda to Daddy, oh. Kasi yung chase niya, parang pwede siyang lang. i-move. It's not really i-move. Ay, i-move pero Pwede mo siyang upuan ng nakahiga ka na pa ganun, or pwedeng may uupo lang na, you know what I mean? Parang ganyan. So, may nag-assist sa amin kanina kasi ang sabi ko, ang hinahanap ko is fabric na stain resistant sana. So, eto yun, yung Novella fabric. Pwede daw tanggalin yung fabric, yung cover niya sa upuan, tsaka yung sa likod to wash. Fix natin yung hair. Kita tama? Uy, ang ganda. No. Ang ganda. Tingnan mo. So, pabo. Wala kaming nagustuhan kasi ang hinahanap namin na couch, yung my chase, pero yung chase sana is interchangeable, yung pwede mo siyang ipa-left, pwede mo siyang ipa-right, kasi as of now, kung sa apartment namin is left, paano kung lilipat na kami ng bahay namin or ng ibang apartment, you know what I mean? Tapos mamaya, kailangan na right na yung chase niya. So, yun. Or, if ever sana, kung wala yung may chase na interchangeable side, yung ottoman, yung sofa na lang sana, tas yung ottoman niya para may mapag-anuhan ka ng paa kung gusto mong humilata, ganon, sa one side. Kaso, wala silang gray. Ang gusto namin sa furniture namin is gray kasi nga, syempre with the toddler, though kukuha naman kami ng 5-year plan insurance na, kunyari, na stay na, nadumihan, ganon, yung couch,
pwede mo lang silang tawagan for them to kung linisan, kung nagkaroon ng tear, kung nasira, ganon. Pwede mo silang tawagan yung sa insurance mo na yun para to make the couch look brand new again. And if they will not be able to make it look brand new, papalitan nila. Yun naman, kaya nga gusto ko na bumili talaga sa mga showroom, ganun. Though may ganun naman sa Amazon, mga ganyan. Pero gusto ko talaga kasi namin makita actual yung upuan. Maupuan mo talaga siya para ma-feel mo din kung comfortable ka ba. Meron siyang isang sinasabi sa amin na interchangeable. Kaso maliit siya, tas ang tigas. Meron naman akong gustong-gusto talaga doon, yung malaki na sofa, yung light. Oh my god, ang ganda talaga ng tela niya, parang yung sa mga kumot na fluffy. Kaso wala hindi yung sectional. Hey guys, update nga pala. Ito po ay makalipas na ang ilang araw. Kami po ay nandito naman ngayon sa Duluth. So ngayon we are here sa Rooms to Go. Ang ano namin ay titingin kami ng couch talaga kung meron. Sana meron kami makita dito. Good, how are you? We're just gonna look around for a couch that has a chase. Ay, ito maganda. Ay, ang baba naman ng likod niya. Hindi na-adjust. Na-adjust. Ito yung sinasabi niya pag may dalawang kulay na ganyan. Okay. Naantok na yung alaga mo. Mura Ang paid ko pati data. Swivel chair is 749, Daddy. Wala na tong mga to. Hindi na to ganito ang presyo sa ano. Feel na feel. Walang gray na ganito. Pero ang ganda ng tela. Hindi ba to pwedeng labhan, no? Hoy! Mishi! Mishi, no climbing, please. Very happy. Naku, mukhang ito yata yung magdi-decision ko. Ay, no! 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 Ay, ito, pwede rin naman to. Dalawa na lang. 8 pieces ko na. Kita man. Yung pati may mga tables yun ng 1,900. Ang tanong ko kung magkano kung yung sofa tsaka yung love seat. 575 tong love seat. So kung ito tsaka yan 1,165. Nagpapasaway po yung Mishi Beng namin. Ito, Daddy, ang ganda oh. Magkano to? 1,999 pero ang laki. Kung ganyan yung couch mo, tapos ganyan din sana yung background mo, yung garden mo, ganyan. Yung open. Ang mahal! Yan lang, oh. 1,299. Yan. Yang 1, 2, tsaka 3. 1,299 yan. Pagkasali yan, 1,999 plus 500. Yung sofa na lang na sofa, tsaka yung may love seat na lang. Bye. No running. Just walk. Walk. Ate, may estimate daan. Ano ti price nila if it's the regular price? 1,498. 1,395 to. So, parang $100 off. What do you want? What do you want? What do you want? Just a second. Bali mo ta, Jay. Bili mo ito eh. Gilid Ito nga Jay. lang kasi mas ano siya, compact masyado. So kung ito lahat to mauupuan, lahat ng tao. Hoy! Dikit-dikit na. Dikit-dikit, agtitinumang tayo. So, galing na nga kami sa Rooms to Go and meron kaming dalawang nagustuhan doon. Pero, yung isa, gusto namin yung kulay, pero ayaw namin yung shape. Okay naman yung shape niya, yun nga lang kung iniisip namin, kung madami kaming uupo doon, like for example, dumating ang family, ganun, para siyang magiging siksikan kami. Though maluwag siya, pero yung mga tuhod namin parang magsisiksikan, pero napaka-comfy talaga nun, pero pala. Yung una naman na talagang nagustuhan namin, sofa siya, tapos love seat na lang yung bibilhin namin. Naka-sale kasi sila ngayon, so parang pag naka-sale siya, kasama na yung mga table, mga lamp, mga ganyan. Ano na yun, parang
promo nila minsanang bayad, parang ganyan. Pero kung ang kukunin lang namin is yung sofa tsaka yung love seat, okay din lang naman. Yun nga lang, ang problema, yung kulay niya, masyadong light. Pero, pwede ka naman kumuha ng insurance na 10% daw yung insurance niya. Tapos, with 3 years yon. Pero kung hindi mo nagamit yon ay hindi siya makakredit sa iyong account. Unlike sa Ashley, yung insurance is for 5 years. Tapos, yung sa 5 years na yon, kung hindi mo nagamit within 5 years, makakredit siya sa account mo and then magiging, pwede mo siyang gamitin in your next na purchase. Parang sayang naman yun kung hindi makredit na hindi namin magamit. Kaso nga, pero kung ganun yung kulay na kukunin namin, talagang magagamit namin yun kasi lahat ng spill, lahat ng kapag may umupo doon, tapos kunyari na may nasira, ganyan, pati burn, ballpoint, nail polish, mga ganyan, kasama yun sa insurance, nilinisan nila. Hindi kami masyadong makapag-decide. Alam mo yun, parang gusto na namin siya, pero what if meron pang mas maganda? Kaya pupunta pa kami sa Ashley store na mas malaki din doon sa Coming para mapili namin. Pero yun nga lang, last day na ng sale ngayon. So kung hindi namin to kukunin ngayon dito, hindi na yung sale price yung makukuha namin. Sabi ko kasi kay Mac, pero at least, yung talagang gustong-gusto natin yung kukunin natin. Kahit hindi na siya naka-sale. Parang ang nangyari na pala sa vlog na ito, couch hunting. Maganda to. 2,999. Ito masikip to de. Mas maganda yon. Yan. Pero mas mura to. 2,141 lang. Dapat na overtime. Ay, ayoko yan. Maganda lang to kapag pang bisita. Hindi talaga siya pang ano. Yung unang nakita natin, pero 3,000. May Apartment pa lang yung ano mo, tirahan mo, pero yung sofa mo, bongga. Hi guys, update. Grabe, may nagustuhan kami dyan, kami ni Daddy. Kaso parang hindi ko kayang maglabas ng ganun kalaking pera. Kasi twice the budget naman na. 4,000 naman na yung sofa. Parang magiging 4,000 including the delivery fee, including the plan na yung 5 years na kapag nabuhusan ng pinilinisan nila, i-repair nila, yung mga ganyan. Baka bumalik na lang kami sa rooms to go kasi meron kaming mga nakita doon na half of that price ay buong set na siya. You know when I say set, kasama na yung end table, lampshade, mga ganyan. At saka yung table nila doon. So, baka yun na lang siguro yung kunin namin. Ang ganda talaga na Ashley, pero hindi namin kaya guys. Parang calculate na yung utak ko agad-agad na yung kung ilalagay lang namin yun sa car loan namin, bawas na ng napakalaki yung car loan namin. So parang, kasi nga gusto ko sana i-cash namin. Ayoko nung mag-financing kami. So, parang sabi ko, kung yun ang ikakash namin, parang kaya naman, pero alam mo yun, parang ayokong ganun mag-splurge ng ganun kalaki. Tapos apartment pa lang kami, buti sana kung bahay na namin, forever house na namin. Pero ang ganda talaga, parang doon na ako matutulog, says. Anyway, yun talaga, delayed gratification if you want something better. So, dalawa yung chase niya. Pero maganda din naman. Na? Magkano? 119. Nagninamot. Kita man na may pangato data kastan. Wala. Nagninamot. Diyan ka na lang rooms to go. Mas mura pa to? Ano yung 1,495? 2-piece lang, Daddy. 2-piece ba yan? Parang 3-piece to eh. Tingnan mo nga kung ilang pera. Pero, ayun yung sinasabi ko na I'm available as a sleeper tool. Sabi niya, yan, yan yung pwede mong ipaano na maging bed siya, if ever. I mean, kahit ako lang. Kasi may glider pa tayo. Ano, sana natin nilalagay yung glider?
I mean, kung ano yung pinadeliver mo na face niya, yun na yun. Hindi mo na siya ma-change ulit kasi nga one section na ito na may pag-ganon siya. Pag-ganon connected siya doon. But it looks nice. Pwede mo kasi ilagay yung mga laruan dito ni Mishi kahit pag maglaro pa siya dito sa sala. Tapos, pag kumain ka, diretso kain na din yan. Yun nga lang, the edges. Magiging ano to na mga bruise ng anak mo. Update guys, andito na kami sa bahay and dumaan lang kami para kumuha ng mga tarp tsaka nilinis dito sa may salas namin, tinanggal na yung mga laruan ni Mishi kasi ang ginawa namin ay for pick up na yung couch namin, hindi na namin ipapadeliver, hindi na namin papaset up kasi 2-piece lang naman siya, so kaya naman na daw ni Daddy. Gusto na talaga niya kasi kung ipapadeliver pa namin, it will take days pa bago nila ma-deliver and ma-set up. Hindi naman yung binili mo ngayon, makukuha mo na siya tomorrow. So, parang ilang araw pa. So, yun. And then, magbabayad pa kami ng more than something. Mga 100. Yeah, 1 to 200 pa. So, ipipick up na namin sa Suwannee. Malapit lang naman dito. Kasi si Daddy, higang-higa na talaga siya sa couch, sis. Ako lang talaga yung nag-ano na, wag muna tayong bumili, wag muna kasi ang dami patating gastos. Pero, ayun nga. Gusto na talaga niya. Thank you. When you go in, follow the red line on the pavement, and because I think it's like just around the corner of the building. Alright. Thank you. Asan? Makita yung red line. Asan yung red line? Ito! Hindi naman kita yung red. Ayun yung customer pick up, sabi. Follow the red line. Yung parang naman tayo. Follow the red line, follow the red line. Ongoing na guys na nagkakarga sila. No, mukhang hindi ata magkakasya. Kaya ba, Daddy? Ay, nako. Si Bing, kayanin mo yan. Hello, Daddy. Tapos dalawa lang kaming magbababa mamaya. Talagang itong desisyon ng asawa ko. Nanggigigil ako. Ang bigat-bigat ng supa eh. Alam to kasama ko. Excited kasi siya masyado. Gusto niya makuha na namin ngayon. Hindi na niya gustong antayin yung delivery and all of that. So, paano kaya mamaya kapag ibababa namin yan? Sobrang bigat. Pinark na niya yung isang sasakyan namin dun sa pinakaharap talaga ng apartment para lang mamaya tanggalin namin yon para may space kami. Para reserve spot yun for us. Hala, sige, umuuga na itong sasakyan namin, guys. Sige. Ayan, para mamaya pagdating namin sa bahay, i-atras na lang niya yung sasakyan. I mean, tanggalin yung sasakyan ko and then ipapa-reverse niya tong sasakyan na to para nakaharap sa building yung couch. And sabi niya, kaya mo ba yun talaga? Sabi ko kasi mamaya, mahirapan ko. Sabi niya, meron naman daw kaming dali. Pero hindi namin naisip na may anak kami na hindi ko alam kung paano namin to gagawin mamaya. Tapos iaakyat pa namin. Buti na lang may elevator. So this is what I'm saying. Bakit kailangan ko talaga ng may elevator? Currently editing this video. And sinabi ko dyan na buti na lang may elevator. So yeah, hindi nagkasya yung couch sa elevator kahit anong posisyon namin. Kung patayo, hindi siya masyado siyang mahaba para sa height ng elevator. Kung pahiga, hindi talaga siya kasya. So eventually, we used the stairs. Buti na lang, second floor lang kami. So it wasn't so bad. And ito pa, ang matindi. Muntik pa naming hindi maipasok yan dito sa apartment because of the layout of our door at saka yung wall ng laundry namin. So, hindi talaga siya nagkakasya. It's just, I don't have clips of that. The struggle was so real. Basang-basa kami ng pawis. Oh my God. Basang-basa kami ng pawis. Siguro kung pinadeliver namin yun, hirap na hirap din yung mga nag-deliver. Kasi ihahagdan nila. Tapos, mahirap din talaga siyang ipasok. So, ang ginawa namin, pinatayo namin para kumasya siya sa door namin. Tapos, medyo pinatilt namin para lang maikasya namin siya dun sa corner. Dun sa aming laundry. Kasi, wala talaga. Yun lang yung namin. Yun lang yung way namin. Hindi namin siya maipasok na nakahiga. Hindi namin siya naipasok na nakatayo. So, unti-unti ko siyang binuhat. As in, guys, half ng binubuhat ko talaga siya up to my shoulder. Tapos si Daddy nasa labas siya ng apartment. Nag-ano din siya. Ang tawag dito.
inaalalayan din. So, para lang maipasok namin siya, tas tinitilt namin habang pinapasok. So, oh my God talaga. The experience was so real. You gotta do what you gotta do. Eh, kinain naman daw ng steak yung yung delivery fee. Pero yun, hindi namin na-anticipate na kailangan din pala namin sanang i-consider yung height ng elevator tsaka ng door namin kung makakapasok pa siya. Anyway, lesson learned. Ayan, Daddy, kakasya ba? Mukhang kasya. Sinara na ni Kuya yung gate. Ang galing nyo ah! Zip tie ko lang. Anong zip tie? Ay, zip tie. Anong i-zip tie mo? Saan ka magpa-park niyan? Ay, naku Daddy, kaya ba natin yan ibaba mamaya? Parang napakabigat talaga ng itsura niya. Nalagan lang. Kitang tadagi pungpungan na. Kasi matatanggal. Teka, yan, mag-park ka na muna dyan. Ayan. Magkano lang naman yung delivery? Kuripot mo talaga. Gusto niya kasi guys yung delivery at saka assembly ng sa kanya na mapunta, pang steak na lang daw niya. Medyo mahal kasi naman talaga yung delivery nila dito, no Daddy, no? Ito na yung ginawa ni Daddy. Ala, naka-open pala yung likod talaga. Oh my gosh. Okay lang ba to? Paano kaya niya to itatali? Paano mo yan itatali, Daddy? Buti nagkasya, grabe. Sarado. Saktong-sakto. So, ito na guys yung aming nabili na couch. So, dyan sa pinakagilid, dyan yung space ko. Usually, dyan ako natutulog or dyan yung gustong-gusto namin. Ito yung side na hindi masyadong nagagamit. Dahil siguro nandyan yung light or dahil hindi masyadong comfy kasi dito ay armrest lang dito. Wala yung parang nandun sa kabila na talagang yung mataas siya na parang pillow, ganun. Yan, okay pa rin naman siya actually. Humihiga ako dyan sa side na yan. Dito naman si Daddy. So, dito sa gitna, wala. Pag dito kaming lahat, tatlo. Dito kaming tatlo. Tapos ito naman yung upuan ni Mishi kung saan-saan niya napupunta. Minsan dyan siya sa side na yan. Minsan sa gitna or dito sa side na to. Galing Walmart naman yan. So, ito lang yung aming mumunting salas. About sa kortina, maglalagay pa ba kami ng kortina? I don't think so. Parang okay na kami dyan sa blinds. Kasi dati gusto ko talaga may kortina. Actually, may curtain rod na kami, may kortina na kami. Ang problema kasi, si Mishi, inaakyat niya dito sa side na yan. So, gustong-gusto niya dyan sa may windowsill. Hindi maganda na lagyan ng kortina kasi maapak-apakan niya. Baka yun pa yung ikadisgrasya niya. So, we'll stick to the blinds na lang. At least yan, pwede naming itaas if ever. Kapag daytime, kapag umaakyat siya dyan. So, yun lang naman. Kasama na pala nung couch itong mga throw pillow niya. So, meron siyang 6 na throw pillow. Yan. So, buti na lang din nakahanap din kami ng rug na babagay sa kulay ng aming couch and hindi siya dumihin masyado na tingnan and mas maliwanag siya tingnan kasi nga yung aming floor is dark colored. Yung narealize ko lang habang nag-e-edit ako, ito pala yung couch na nakita namin sa unang rooms to go na pinuntahan namin. Na sabi ko, medyo masikip siya, pero malaki pala talaga siya. Halos sakto na lang siya sa aming, dito sa aming salas. We can be setting go. We understand right down to the soul that we can do better. We can have a